Ay, pinabuti na si CJ. Gangpeng Duwala. Dali ako Hindi mo silang tuloy-tuloy dahil sa to. Hindi mo rin nagkarap biyo. Daig ko, tulungan. Kanina, kriminalistan. Nagligtas sa to, tulungan. Hindi mo pala. Ibarit ko, sabi, Jangan banyak. Ang nada ko po may hindi mo kami. Ano hindi mo mo? Ano bang kami? Wala na po. Wala na po. Sabi lang nga, Nagkamali ang ano ko. ako man nga. Slowly. Slowly. Di ba magdalaga ng kapilang ko? Hindi na pinalitan na. Pag pinalitan eh, kadiding ini. Kaya hindi mo rin. Kaya ano. Baka magdalaga ng kapilang ko. Hindi pinalitan na. Magpapala. Uy, sabihan ka. Ikitsit mo ba na kayo? Suba ko pag mga kanyarihan. Meron kayo to. Ay, ganun na sa trabaho. Serviente. Ano? Lang mo ang Di ba magdalaga ng kapilang ko?
Kuha ko na naman ito. Napa, kaya ano ito? Kay napa ako. Wala ka dyan. Kami ka pa. Laban si Sinoy. Diba, magdalagi lang sa tinampo. Ano tayo na? Ano? Ano tayo Then, na? malong na. Kulay ako ako ito. Kumakalibado. Kumakalibado. Hindi ako ginamit-gamit sili. Oo, yun ang sabi ko, mabait lang eh, nakalibado. Pero ano sa kuya ko, hindi lang Baka may magdalaga sa tinampo. yan ang pang-araw din yung Gigi. Hindi nagkakaroon tayo. Hoy! Makalala ko luglog-lugan. Kapatid. Pangakon. Yun yan. Pangakon ka kapatid ba? Alit pa sa nakulong kasi ba ano? Yung ano, mag-i-cruise ko. Kung ano, kung i-cruise na ng upload, yun ang makalulong. Oo. Luglog! Kupit na huwag. Kung ano, ibang ano kulay,
Yan, nagtulog kami kagabi. Yan, di kami. Yan, kami. Yan, kami. Nagkilid naman. Kailangan mo lang ang kwarta. Ang kapag po. Atin likod. Wala man niya, sarado. Kung kasi ulit. Kaya tawag ko, sige sila. Pansit boy, pansit. Hindi ako, ay gusto niyo, ano ba ganyan? Baka ganyan, bugay din bugay sila. Bakit? Ano ganyan ka nakakatuka? Bait ka. Saan ba nga? Hindi ko ito. Di ba, it's more fun. Yung niya baga dyan niya. Ano yung pagade? Yung niya di ba gano? Right? Ano niya? Duling mo sa pagkariwa. Yung niya niya mama yung musi. At di ba niya nag-skill gabi? Sarado niya. Hindi ka na doon ka, ano? Doon ka... ano? Kabanaan. Burang baga ma? Boy, sa burang. Iba ka na ni mama? Kasi, pinasalo, pinamisling. Ano nito? Tugang. Kulay, tapos ibig, sinunungan ako yung mga Burak.
Wala doon sa karta sa bag. Labos? Oo. Tama daw mag-ibig. Oo. Mura mo ba yung kita pa rin naka-ano? Pwede ka nang kasa-open mo sa o. Tapos kumakaroon sa hindi doon ng kasa-open. Ma'am, bago ka saan magtakas? Magkaroon ka ng Makaroon ka Cancel ko na lang ba? yun. Makakarating mag-contact mo sa Cancel ko na yun. Kaya ano? Oo, mag-ayan. Hindi, importante yung bagay. Sige, Cancel ko na. Hindi, cancel ko na. Hindi problema. Yeah. Super loader mo na. Cancel ko na. Hindi, naka-loader mo na ka Hindi, na. cancel ko na. Cancel ko na. Cancel ko na. It's so okay. Ano ba ka lang kaya pandit? Positional lab. Pandit ko lang. Ay, yung gusto ko kung Bukasan mo sa may kapal mo. Bakit ba?
Oo. Wala ka, babe. Wala ka. Logo iba ng Dito lang. Ate ka. Muna ko kung ano saan nakasipit dito. Sinabang pa rin nila yung mga pangkat. Ay, kikila ko to lang. Marihay ang Oo. Ano ang sim-sim? Kaya ko na ano nila yun. Dito ko. Hindi ko. Hello. Saan ko na na-save? Para yung phone pa lang. Sabi ko lang. Nagkagay mo. Ano ba? Nag-click natin. Tapos, out na. So, out na lang.
Kulit ito. Ayan, wala. Nagpapagod ako sa kanya. Open tayo sa to. Ano sa to? Open na sa to. Ano? Stop, stop, stop. Ano na?
Dahil yung nakikita din dito. Dahil, yan yung orgasin mo. Ha? Kasi hindi mo paano. Pero mo na, ano, butang ka, di ba? Yeah. Shit. Kapag-update ka ba mo? Yan ang kiro. Ako, yan ang kiro. Saan ko kiro mo? Lagi mo kami sa.
niya, pagkakama. Dito lang. Ano na ako, maubos na ano ko. Unang hayop ka. Kita na pala. Kahit na yun. Ayos na dyan. Yun na. Bakit ano ko may mga eh. Ilang taon dati? Except the Paano mo kayo? Rose, Rose, Ang video mo tapos ang video ang ano, nagpanakaw. Barbo ka kaan. Video na nito ko din. Video na nito. Ayun. Siguro matanda na yung video. Mapuro pa na po. Ayun. Ewan ko mga Ito natin na ayun.